pork pochero. Napakadali pong dish ito. First, naglagay po ako ng tubig sa pan. Just enough to submerge the meat. I cover it. Pinakuluan lang ko para matanggal yung mga residue niya. After 10 minutes, ayan na po, kumulo na. So, ang ginawa ko dyan, tinanggal ko. Tapos, ni-rinse ko yung meat. After I rinse the meat, I wash it. Then, on a tin pan, may garlic ko ako. 6 cloves of garlic. Chinap ko lang. Parang ginisa ko lang yung garlic hanggang mag-golden brown. Mga 1 minute lang ho yan. Tapos, after na, sinunod ko na yung sibuyas. 1 whole onion. I sauteed it. Siguro mga 2 minutes. Then, after na, sinunod ko na rin yung karne. Hinintay ko lang medyo mag-golden brown. Tapos, nung nilagay ko na yung karne, ayan, same thing. Papa-golden brown lang ho natin yung karne. By the way, kung hindi pa ho kayo nakakapag-add and subscribe, paki-add na lang ako or subscribe na lang sa channel ko. Paki-like na rin ho yung videos. Maraming salamat ho sa mga sumusubaybay. I continue mixing it. Halo lang ng halo. Then I slice 2 tomatoes. Parang igigisa nyo na rin yung tomatoes dyan. Continue mixing lang po. Nilagyan ko ang pochero ko ng pork and beans. Sa una ho, naggagayo ako ng kalahating pork and beans. And I just put half of the pork and beans. Para matunaw lang yung pork and beans, sumama na sa lasa ng meat natin habang pinapakuluan, habang pinalalambot. Ayan, continue lang sa pag-mix. Thank you nga pala sa mga nanonood dyan, lalo na sa mga kaibigan natin na OFW sa ibang bansa. I add 1 cup of tomato sauce. Bali, niluto ko muna yung tomato sauce. Mix lang ng mix. Takes me siguro mga 4 to 5 minutes. Then I add 1 tablespoon of patis, pork cube. Tapos naglagay po ako ng 4 to 5 cups ng water hanggang masubmerge lang yung meat. Para habang pinagpapakuluan, lahat sabay-sabay. Ayan, I cover it, tapos pinakuluan ko lang ng matagal. Occasionally, I mix it. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po. Ayan, the remaining of the pork and beans, nung malambot na, nilagay ko na. Ayan o yung pork and beans na nabibili sa lata. Then, 3 slice of medium-sized tomato.
Tapos saging, plantain. Tapos mga half tablespoon ng freshly ground black pepper. Maraming salamat nga po pala sa mga nanonood. Huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe ng video. Long beans or Baguio beans, naglagay po ako. Tapos papakuluan ko lang ito ng mga 3 minutes para lumambot lang yung long beans. Nilagay ko na po yung the remaining ng repolyo. Pinakuloan ko siguro ito mga additional 2 to 3 more minutes. Bali luto na ho ito, inahalo ko na lang. Paano ho ba kayo magluto ng puchero? Paki-comment na lang po. Dito nga po pala, nilasahan ko na ho to. Kung kailangan nyo pa ng medyo alat, lagyan nyo na lang ho ng salt. Kayo po ba pag nagluluto kayo ng puchero, nilalagyan nyo po ba ng pork and beans? Paki-comment na lang po below. Bali, pinapakaluan ko na lang ito para lumambot pa yung mga gulay. Kamusta kayo dyan yung mga OFW natin na kaibigan? Lalong-lalo na sa Saudi Arabia. Ito, luto na ho ito. Kailangan na lang natin ilagay sa container. Maraming salamat po sa pagpapanood. Kung meron po kayong gustong lutuin ko o mapanood na mga menu, paki-comment na lang po. Maraming salamat po. Thank you very much.